Dear Lady Love TV, Sisters Rivals in Love, tunghayan natin ang ika-6 na bahagi. Nagising siya sa panaginip. Nanggising na biglang umingay ang paligid dahil sa kantsawan ni Lala. Nasaksihan pala ng mga ito ang nangyari. Napatras siya at parang may nakakahawang sakit na biglang nilayuan ni Ashton. Pulang-pula ang kanyang mukha. Doon naman muling pumasok si Chops. Nakita marahil nito ang pamumula ng kanyang mukha, kaya nilapitan siya at inakbayan. What happened, Sunshine? Ano nangyari habang wala ako? She couldn't answer him. Nakatuon pa rin ang kanyang pansin kay Ashton. Unti-unti namang dumilat si Ashton. Tila ba gruge pa. Napatingin-tingin ito sa paligid. What's the noise all about? Bad trip na tanong nito. You beast, ani Lala. Tulog ka ba talaga kanina? O simpleng chancing lang talaga yung pinaplano mo? What are you fucking talking about? Dude, you just kissed someone and you weren't even aware about it. Natatawang wika ni Jack. Ashton, you bastard. You're the man. Lumapit si As at nakipag-high five. Nalilitong tumugon naman si Ashton. Can you guys enlighten me about what really happened? I kissed someone in this room? Nagpagala-gala ang tingin ni Ashton sa paligid. What the fuck? Don't tell me it's your ego. I think I'm going to... Wait. Biglang naging seryoso ang ekspresyon ng mukha nito. Pagkatapos ay nabaling ang pansin sa kanila. Who the hell gave you the permission to touch Sunshine? Get your hands off her, you perverted bastard. Hey dude, watch your mouth. Reklamo ni Chops. Wala naman akong ginagawang masama. Bigla ang naging pagtayo ni Ashton at lumapit kay Sunshine. Hinablot ito ang braso niya, dahilan para maalis ang pagkakaalakbay sa kanya ni Chops. Ashton. We're going home now, Sunshine. Matigas nitong wika. Tahimik lang ang paligid. Tila hindi inaasahan ng lahat ang naging reaksyon ni Ashton. But, I said we're going home. Tiningnan nito ng masama si Chops. Pagkatapos ay walang salitang lumabas mula sa VIP room. Habang palabas ng bar ay hindi maalis-alis ang tingin ni Sunshine kay Ashton. Bago niya isipin ang dahilan ng naging reaksyon nito, ay mas gusto muna niyang isipin ang naganap na paghalik ni Ashton sa kanya. Shit, pwede ba niyang ipagmalaki sa kanyang journal na may first kiss na siya? Kahit aksidente pa yon at hindi sinasadya. Kahit hindi pa yun alam ni Ashton, wala yung kaso sa kanya. He kissed her. Sapat na ang kaisipang iyon para magrambulan ng kanyang katinuan. Diyos ko Lord, natupad na yung matagal niyang hiling. Natupad na ang wini-wish niya kay ate. May first kiss na siya. At hindi lang yun basta-basta. Dahil sa lalaking patay na patay yung puso niya. Yun ang nagbigay nito sa kanya. Mabuti talaga ang Diyos sa mga matyagang maghintay. Viva la viva. Whatever the hell that meant, she didn't care. She was so happy. She thought she would die from it. Humuhuni-huni pa si Sunshine kahit hindi naman siya ibon habang nagluluto ng paboritong ulam ni Ashton. Walang trabaho ang binata sa araw na yon at mag-aalas 12 na ng tanghali ay tulog pa. Paano ba naman, alas 3 na madaling araw sila nakauwi dahil sa gig ni Ashton. Pero siya ay maagang nagising dahil gusto nga niya itong ipagluto. Sandali niyang sinilip ang binata na natutulog sa couch sa living room. Nung unang pagdating lang niya, sila nagkatabi sa kama. Na mga sumunod na gabi ay sa couch na natulog si Ashton. She had been living with him for 2 weeks now. Medyo kilig siya sa pagiging gentleman at chuchu nito. Kahit ano kasi ang sabihin ni Ashton, laban sa kanya, nakikita naman sa kilos nito na kahit paano ay concern ito sa kanya. Nagpatuloy sa pagluluto si Sunshine. Nang matapos ay muli siyang sumilip kay Ashton. Tulog na tulog pa rin ang binata. Nakaisip na naman siya ng kapilihan. Total, tulog naman. Libre siyang pagmasdan nito hanggang sa magsawa siya. Ng mga nakaraang linggo kasi masyado itong busy sa trabaho. Kaya kahit magkasama sila palagi ay parang hindi rin.
Talagang pinanindigan na niya ang pagiging PA. Masaya naman siya sa ginagawa. Hinding-hindi siya nagrereklamo. Basta para kay Ashton. Go lang siya ng go. She sat on the floor. Punong-puno ng pagmamahal na pinagmasdan niya ang payapang mukha ni Ashton. Napapangiti siya. Wala lang. Sino nga bang hindi mapapangiti habang pinagmamasan ng taong dahilan kung bakit gusto mong palaging gumising sa umaga? Ang taong dahilan kung bakit patuloy pa ring maganda ang tingin mo sa buhay kahit ano pa ang mangyari. At dahilan ng tadhana. Ay, sa araw-araw na kasama niya si Ashton ay lalo siyang napapamahal dito. Lalo siyang nahihirapang kontrolin ang nararamdaman para sa binata. Akin ka na lang. Iingatan ko yung puso mo. Akin ka na lang. Wala nang hihigit pa sa'yo. Mahinang kanta ni Sunshine. Wala naman siyang balak na gisingin ito. Hindi lang talaga niya mapigilan ang nararamdaman, kaya idinaan na lamang niya sa kanta. She sighed. Kumilos si Ashton at unti-unting nagmulat ng mga mata. Namalaya na lamang ni Sunshine na nakatitig na pala sa kanya ang binata. Sa sobrang pagka-absorb sa pagmamasid dito, ay hindi niya namalayang pinagmamasdan na rin pala siya nito. Aha, ano bang palusot ang magandang sabihin? What are you doing, Sunshine? Bumangon si Ashton at umupo sa couch. Why are you watching me? Kunot noong tanong nito. Gulo-gulo ang buhok. Malaki ang eyebags at nakasimangot. Ngunit sa kanyang paningin ay mukha itong Diyos na walang karapatang maging pangit sa anumang pagkakataon. Oh, wala. Gigisingin lang kita. Gigisingin mo ako? Eh bakit ang lapit-lapit na mukha mo sa mukha ko? Are you trying to wake me up with a kiss? Hoy! Bigla siyang nataranta. Ewan niya pero sa kanyang pandinig ay para nagbibiro si Ashton. Kahit expressionless naman ang mukha nito. Ang kapal mo. Bakit kita hahalikan, Aber? Hindi ka pa nga nagtututbrush, gago. She could swear that she saw Ashton's eyes light up naughtily. Oo, hindi talaga siya nakakamalikmata. Nasa mood yata ang mokong. Hindi niya alam kung bakit. Puyat naman ito. Talaga, wala kang balak na halikan ako, kaya ganoon kalapit yung mukha mo sa akin nang magising ako. Patuloy ang pangangantsaw nito. Hitsura mo lang. Umirap siya at nagmamadali ng pumunta sa kusina. Ang lakas-lakas ng pintig ng kinikilig ng puso niya. Kunwari ka pa, bakit hindi ka nalang umamin, Sunshine? Sinundan pa talaga siya ng hudas. Nakasimangot na lumingon siya. Ngunit nalunok niya ang lahat ng gustong sabihin nang makita ang nakapaskil ng ngiti sa mga labi ni Ashton. Diyos ko, ano ba ang nangyayari sa lalaking to? Bakit bigla-bigla na lamang nagiging ganun kaganda yung mood niya? Hindi naman sa ayaw niyang ganun si Ashton. Pero ang problema kasi, hindi siya ready. Hindi pa ready ang nabibigla niyang puso. Baka sa sobrang pagkabigla ay masugod niya ng yakap ang binata. Baka sa sobrang pagkabigla ay mapagsigawan niya kung gaano siya kapatay na patay rito. Ewan ko sa'yo. Kunyari ipagtataray nito. Muli siyang tumalikod at nagsimula ng maghain. Bakit? Sunshine, don't you want to kiss me? Gusto ko. Gustong-gusto ko. Pero iba ang lumabas sa kanyang mga labi. Shut your filthy mouth, Ashton. Galit-galitan pa siya, diba? Ikaw itong... ako ang ano? Naging habol niya ang hininga. Dapat ba niyang sabihin ang balak niyang sabihin? Ha? Ano raw? Pati siya ay naguguluhan sa sarili. Ikaw nga ito nang halik sa akin, Ashton. Pagkatapos sabihin yon ay naramdaman niya ang pamumula ng kanyang mukha at mga tenga. Mabuti na lang at nakatalikod siya kaya hindi nakita ng binata ang nakakahiya niyang reaksyon. What are you saying, Sunshine? When did that happen? Sa panaginip mo? Nagpakawala ito ng isang nakakalokong tawa. Nagpanting ang mga tenga niya. Hinarap niya si Ashton at dinuro ng sandok na hawak. Oo na, ako na yung ilusyonada. Bakit ko nga naman iisipin na hinalikan mo ako, diba? Hindi naman ako ang... Basta, nakakainis ka, Ashton. Ang sarap mong ipalapa sa buitring syokla, ha? She screamed out of frustration. Kung hindi lang niya mahal na lalaking to, nun kang pagtsagaan niya to.
Ang lakas mamikon. Bigla naman naging seryoso ang ekspresyon ng mukha ng binata. Hey, I was just teasing you, Sunshine. I'm sorry kung na-offend ka. Mas na-offend ako sa katotohanan na hindi mo matandaan na hinalikan mo akong hinayupa ka. First kiss ko yun ha, kaya bigla niyang naitikom ang bibig. Ano bang sinasabi niya? Ipinahiya niya ang sarili. Nag-iwas siya ng tingin at muling tumalikod. Hayun, lalo siyang nahiya sa kagagahan niyang taglay. Bakit ba nasabi pa niya ang mga bagay na yon? Am I your first kiss? I'm sorry but kalimutan mo na. Asik niya. Hindi mo naman yung sinasadya eh. Kainis. Kung umakto siya para siyang nilokong girlfriend. Nakakaloka. Do you want me to take responsibility about it, Sunshine? She was stunned when she felt Ashton rest his chin on her shoulder. Gumapang ang kilabot sa buo niyang katawan. Ano bang sinasabi mo? Sabihin mo kung paano ako makakabawi sa'yo. Hindi ko kasi talaga maalala yung nangyari. Hindi ka basta-bastang babae, Sunshine. You're special to me. You know that. Kaya nga ayokong naaagrabyado ka ng kahit sino. Pati ng sarili ko. Sabihin mo lang, I'm willing to take. Hey. What are you saying, Ashton? Ano bang nangyayari sa'yo? May sakit ka ba? May nakain ka bang nagpasira ng tiyan mo? Ano bang problema mo? Nasaan na yung masungit na Ashton? Ayoko ng ganito ka. Lalo kasi ako napapamahal sa'yo. Dahan-dahan siyang iniharap ni Ashton at hinawakan sa magkabilang balikat. He looked at her intently. Hindi niya yun kinakaya. Nag-iwas siya ng tingin. Sunshine, look at me. Ayoko, please. Ayaw naman ay hindi niya napigilan ang sarili na titigan ng binata. Bihira itong makiusap kaya ang nagtulak dito para gawin iyon. Kitang-kita niya ang kaseryosohan sa mukha ng binata. Ang lakas-lakas ng kabog ng kanyang dibdib. Dahil halos magkadikit na ang mukha nila sa lapit. Nalulunod siya sa kagwapuhan nito. Nalulunod siya sa presensya nito. Nalulunod siya sa sobra-sobrang pagmamahal dito. Ashton, I can't remember our kiss and I'm really sorry about that. Kaya sabihin mo sa akin kung paano ako makakabawi sa'yo. Just say it and I will do it, Sunshine. Napalunok siya. She was tempted to say that was really on her mind. Love me, Ashton. Love me more than you love my sister. Love me with all your heart. Love me until you can't bear to live your life without me. Love me the way I love you. Love me, Ashton. Just love me. But how can he say that? And those things. She was too afraid to ask anything from him. Sunshine. Napapikit siya. Hindi niya alam kung ano ang dapat maging reaksyon. Halos mabingi siya sa lakas ng pintig ng kanyang puso. Nasa harap niya ngayon ang lalaking mahal niya at pwede niyang iutos ang kanyang gusto at nakahanda itong sundin iyon. Bakit niya magagawang matakot? Bakit siya maduduwag? Maybe we should reenact the kiss para maalala ko. Biglang napadilat si Sunshine sa sinabi nito. At halos bumuka ang kanyang dibdib sa labis na kaba na makita kung gaano kalapit yung mukha nila sa isa't isa. Nakapikit pa ang binata. He was going to kiss her. Sa wakas, mararamdaman na niya ang halik ni Ashton. Iyong totoong halik nito. Haya na, malapit na. Napapikit siya. But a few seconds passed pero hindi pa rin lumalapat ang mga labi nito sa kanya. Unti-unti niyang idinilat ang mga mata. At ganoon na lamang ang naging pagsinghap niya na makitang nakatitig sa kanya si Ashton. Hindi kumukurap. He was just staring at her as he discovered a peace species in her. Para bang tinititigan siya nito na bagong paraan. Basta, she could feel the difference at medyo natakot siya. Iyon kasi ang unang pagkakataon na tumitig ng ganoon sa kanya si Ashton. Natatakot siya na na-excite. Hindi niya alam kung ano ang naglalaro sa isip nito ngayon. Hindi tuloy niya alam kung paano ito pakiharapan. Yes, she always said that she could really read Ashton's emotions like the back of her head. But this time, she couldn't do it at all. She just wanted to melt. Then, she pushed him away. Ewan niya kung bakit niya nagawa yun. Marahil ay hindi niya nakinayang intensidad ng titig nito.
Hindi niya kilala ang Ashton na nasa harapan niya ngayon. Was it anger that she could see in his eyes? She was not sure. She was a little bit confused. Why the sudden change? He was just teasing her at first. Nagbaba ng tingin si Sunshine. Nanginginig ang mga tuhod. I cook for you, Ashton. Masama akong lalamig lang yon. Mas maganda kung habang mainit pa ay makakain mo na. It's your favorite, kaldereta. Talo pa niyang announces sa karera ng kabayo sa bilis ng pagsasalita. Oo, iyon ang naging panlaban niya para kahit paano ay kumalma ang kanyang nagwawalang puso. Minsan pala, nagiging sandata rin niya ang sariling kadaldalan. Sunshine, sandaling namayani ang katahimikan sa pagitan nila. She could sense the tension in the air. She could hear her own breathing. Yeah, you're right. Sa wakas ay wika ni Ashton. Nagugutom na nga ako sa amoy ng niluto mo. Pumalik sa pagiging monotone ng tinig nito. Thank you for taking good care of me, Sunshine. Wala yon. I'm just a freeloader here kaya ginagawa ko yung tungkulin ko. Tumalikod siya at nagsimulang maghain. Hay, ang saklap. Halik na, naging bato pa. I'll just wash my face. Pagkasabi niyon ay bigla na lang nawala ang binata. Napaupo siya sa silya. Hinang-hina ang pakiramdam.